The ultimate seafood buffet here in Clark, Pampanga. Ang lalaki ng lobsters, nakita niyo ba yan? You can enjoy a bountiful spread of seafood, talagang one to sawa. You can eat all you can see. Bukod sa mga lobsters, meron din sila ng tuna and salmon that you can have as a freshly carved sashimi, pwede ring mga sushi. After nyan, meron din silang buffet na primarily mga seafood din na nakita ko. Merong seafood jambalaya, seafood marinara, merong Cajun seafood boil, buttered shrimp, seared salmon, at iba pa. And although seafood ang bida, worth mentioning itong beef medallion, sobrang lambot. Meron ding steak salad, ceviche, there's crabs, mussels, prawns na pwede mo ring i-dip doon sa iba't iba nilang sauces. There's gelato at iba pang mga dessert na ang gaganda. Apart from that, meron ding pasta and pizza at lahat ng yan makikita nyo dito sa Marked Restaurant located sa Swissotel Clark. Twice a month lang nilang ino-offer to, kaya dapat naka-follow kayo sa page ng Swissotel para updated kayo kung kailan ang next schedule. As expected, very classy ang vibe, merong live performance, and the service is from 6 p.m. to 10 p.m. Ito yung mga titikman natin for tonight. Nako, excited na kaming lahat. I really love na most of their seafood daw ay locally sourced. Tapos ito na yata yung pinakamalaking lobster na na-order ko dito sa Pilipinas. I'm having it with their lemon butter sauce, tapos kalahati lang yan pero sobrang laki. Ang hirap niyang isubo, so naghati kami nung kasama ko. Kung ayaw mo naman ng ganitong sobrang kalaki, meron din sila ng lobster tails. Mas manageable kainin yung mga yon. After that, isunod naman natin yung freshly carved na sashimi. Nakita nyo naman yung laki ng tuna at yung salmon dun sa display nila kanina. So kahit makailang order ka talaga nyan, girl, laban lang. Apart from this, pwede rin magpaluto ng pampano, meron ding fish and chips, kaso hindi na kinaya ng pagkatao namin. So kung ano yung naunang order, yun lang yung inubos namin. Meron pa kasi kami nitong baked mussels and oysters at shrimp thermidor. Sobrang pasabog itong buffet na to at sa lahat ng mga seafood lovers out there, I'm sure ma-enjoy nyo yan. So itag nyo na sa comment section lahat ng kakilala nyo na alam nyong mapapalaban kapag sinama nyo dito. Kami sobrang happy namin with every bite. Good ambience, good company, and definitely good food. Nag-order rin kami ng sushi. They have 4 different kinds, pero etong dalawa lang yung tinry namin kasi busog na kami. After kumain, we ordered a glass of Chardonnay, pero kung mas gusto mo yung coffee or juices, meron din sila nun. Kwentuhan muna kami ng konti dyan, tambay-tambay para bumaba yung kinain, tapos sinilip na namin yung mga dessert and we decided to get some gelato. This was definitely a dinner to remember. Nako, aabangan ko yung mga susunod na schedule nitong seafood buffet nila para makapagbalik kami. Kung seafood lover ka rin, kita-kita tayo sa susunod na all-you-can-see buffet ng Marked Restaurant.